Nandito kami kila kuya. Ayan si kuya. Magana kami, shawarma night. Dito sa kanila. Kaya binukas ni kuya itong inflatable ng mga bata. Kita mo ni busy. Nagluluto si Ellen sa loob. I need a kiss from the kids. I need a kiss. I need kiss so that I will feel better. I need a kiss. No. Kuya busy maglinis. Naalikabok kasi. Nung nakaraan kasi, ulan ng ulan kuya. Yung ulan pumapasok dito. Siyempre. Okay naman. Si Mana Helen, merong ano dito mga tanim mo. Merong broccoli, broccoli, kamatis, may strawberry doon. Yan. Ito matamis na tinikman ko kanina. Cherry tomatoes. Tapos itong ano niya, celery, taba. Taba ng celery niya. Pwede nito pampansit. Tapos dito, itong ano, raspberry. Ito taba. Lalaki Ang ganda. Pag may lugaw, sarap to sa lugaw. Spider pa. Bye. Okay, go. Go. Dali. Hi. Slide. Jig, go. Pwede itong lagyan ng tubig pero kung may parang hose. Pew. Oh my God, laro maling desisyon eh. Dahil yan, mag-slide ka lang dikit. Konti lang. Yan. Ababaon. Wrong decision to. Pinuputong pa ko. Ano pong lulutuin mo dito, Emily? Hindi ko Ano yan? Jan. Magchi-chicken skin. Ayos yan. Ayos. May suka ako dyan, girl. Especially for you yan. Busy si Manay. Ini na muna, mag-irinit na ka mo. Wait, we're gonna do the food na. I'm gonna wash my Ako na hands. mainit yung kayang tortilla. Ay, baby, no picking of flowers, okay? Told you, no picking of flowers. Raspberry? Hindi pa naman nindog masyado yung Okay. Ayan. It's my medicine, daddy. Okay. Ako, mag-ano muna ako. Mag-init ng tortilla. Ube ice cream? Ay, sarap. Ano yan? Okay. Time first. Shawarma! Time out muna tayo. Shawarma night kami ngayon. Mag-alas yun pero sikat ng araw, grabe pa. Wow, may pang chicken skin. Daddy, kulang na lang hotdog. Nga. Paano na yun? Yan dyan. Yan. Rep na yung batag ninda. Ay. Yung batag. Yan. Can you give me a plate? Ay, chicken skin. Para kay Marco. Bugay. Kay Joanna. Joanna mahilig yan Chicken skin. Yung nga Nasaan sa Jik? Isabel? Ayun they're getting raspberry. Ano? I made some raspberries. Opo. I don't know. That's all. Maya nag-baby? Putot ng iba Ay, putot na yan. Opo. Jik nakakuha man More. Show it to tata dali. Show it to tata. Enjoy. Ako before kami lumipat dito sa Saskatoon, nagtanim ako ng raspberry doon kay mama. Ang dami na. Dumami yung raspberry sa bahay. My mom has raspberries. Opo. You have a plant Papa, look, a new one. A new one. I'll pick this. I want a new raspberry. Nice. I want a new raspberry. Opo. Good na. New raspberry. Bago tabi, honey. May prutas pa kami. Cheese. Okay na yan. Masarap. Tapos, Wala sila maanghang. I think, Igugaro sarap. ala, talagang ko na.
Gusto ko yung maanghang. Ito yung akin eh. Sige. Nakarami ng mga ano eh, raspberry yan, no? Oh, you ask Ate Bel for more raspberry. Mag-share ka mo. Isabel, you share. Malaki ang aking sister-in-law. Na Chicken skin. chicken skin. Wait, I'll try. Konti pa? Bako pa? Day pa. I want apple. Ano? Ayos? Wala. Maabutan mo lang ma-onion, tapos Ano bawal kayo ano? Tita Emily? Later. Ano bawal kayo, Tita Emily? Shawarma? Bawal ba siya ng shawarma? Dadi makano sa pakarap mo. Bakong pang Tim Hortons. Ano? Kung ako ng spice, baka meron silang spicy something sauce doon. Sa fridge. Ano Ano naman? Mga dalawa lang nito. Bawal eh. Bawal. Parang bawal. bawal ka na lang. Ay, mo naman sa sopa, Mern. Kamili masarap. Ah? Minuto. Nusip kami. Chicken skin. Bawal ka niyan? Bawal. Magkakaw ka bawal. Shawarma. Ayun, may mga bawal kay Tita Emily. High cholesterol. Ano ba? Basta ano ba? Moderate. Na maintenance? Ate Ganda, oh. Sabi ganda. Nagsumbong kay Ate Ganda sa Toronto na sa Mississauga. Magkaon. Magkaon. Ano yun? Sa Rinconada. Kumain. Ay, tara kain. Rinconada magkaon. Ako din. Dinner ko na rin. Ano, okay? Ayos. Wap. Sino nakaisip? Kailan kasi kuya? Tapos pala sa Friday, bibiyay kami nila kuya sa Candy Lake. Gagamitin yung truck nyo? Oo, may truck na yan mga yan. Nagkatotoo yung ano. Nagkatotoo yung mga joke-joke namin dun sa camping. Kaya, kailangan na daw ng truck. Sabi nila kailangan ng truck ko yun. Nagka-truck sila bigla. Kung ano kayo ng mga sasakyan, nakuha ko yun sa JNN Talyer sa Circle Drive, ano? North. Video Dito sa may F1, sa likod ng F1 sa Yeah, Circle Drive. so Google nyo na lang, J, tapos yung Lagyan ko N, na lang dyan. and na symbol, tapos N. Yan. Jmar and Neil Neil. Talyer. It's good. Ano yan, diyan kami nakakuha. Yung mga sasakyan namin, ano yan, doon yung lahat sa kanila nakuha. No? Ano yan? Sila ko Jemar and Neil. Yeah, pag mga routine Oh, check-up, mga check-ups, mga ganun. Automotive oil change, shop talaga siya, dyan sa oil may changes, Circle Drive North. makakakuha kayo ng honest Nangyari? Makulog Makulog yan. Uy, Isabel. Oh, na, Masakit yan sa paa. Outside na. Sakit pala sabi niya, train. Wait, dali tabangin mo. Diyan na, sige na, pakunahan na si Jik. Yan. Oh. Kaya pala, kala ko nagkukulor. Tadag. Wait, ay ta daddy, ako may nahiling ako. Sarap. Ang kuya, ang sarong pa. Ice cream, ube ice cream. DIY ube ice cream. Sarap yan. Yan, okay. Makaver. May cheese yan. Kaya pala hindi sila mag Ice cream. Kapag nagsobra si daddy pa bukas, may mapuntang ma-inventaryo. Ano ito, binuksan mo na ibig sabihin naglampas ka, babayaran nila. Matagas. Sabi ko, grabe Ah. na.
Tapos na ako, ibabayaran mo nga yata, ibig sabihin hindi mo nga yan na ano. Get your spoon, baby. I know, Can you kiss 4. Mm. 4 Can you ingredients. kiss that? Can you kiss that? Para tayo gusto. Aday pa pala kami si Marco, di ko lang tinawan, sorry. Masarap. Kems. Ito na din may chess. May cheese. Oh, you Malilingawan mo ang pangaran mo. Anong pangaran mo? Ang ingredients niya. Nagusto ko to ah. Ate Bel, Ay, eat ice cream nakatawa. first. Masarap. Ate Bel, eat ice cream first. Yung gusto niya. Homemade ice cream. Apat na ingredients lang to. Mama. Cream cheese, Mhm. whipped cream, Ube. ubi condense ang ginamit ko kasi Ube Pero- condensed. kasi meron na din naman. Pero pwede mo kung wala kang ubi condense, condense tapos yung ubi, yung flavoring. Flavoring. Tapos pero maglalagay ka pa ng ubi halaya. Ay, masarap may ube ya. Meron di ba sana na frozen? Ako naman apat, iba na yun. Another version. Pero Another mas version. apat lang talaga. Yun lang. Kaya pala hindi masarap. Girl, ganun mo sila may ube halaya. Dahil girl, mas marami Marco, kaining ubi. Kaya pala nga hindi Hindi, masarap kung kasi laki mo pa. kulang ng isang ingredient. Wala na ba? Ayo, kasama mangyari siya girl, matutunaw man Pero lang. maano ko gusto ko. Pero masarap ako bilet. I like the cheese. Ikaw, Yung ano. sabi ni Marco, Ah. sabi ni Marco, ako nga gusto ko, sige daw, sige daw. Mm. Isa daw. Tawag Ano niya daw? dakol-dakol. Pero, nasobrahan ko siya ng, Ngam. nakulangan ko siya ng whipped cream kasi sobrang tamis. Sabi ni Marco, Maano hon? Mahamis- Ma-creamy. Creamy. yan. Yan. sabi ni Marco, Well. di mo Girl, nagigits. maurudok ko sa kanan. Ha? Maurudok. May na patok na sa mga actors. At gusto, jik-jik nga ni gusto oh. No. Patintali ang pati sa baba. Ayaw, pati Mm. sa likodan. Jik-jik oh. Isabel, binabalik-balikan to. Kuya, sa imo gawin ni Dikit na ako ang mga ilang-ilang na alcohol. Pati may man akong skin up. Too sweet na sabi ni jik-jik. Ayun. Pero masarap niya pang Oh, halo-halo. it's girl, too feeling sweet. ko. Oh. Feeling ko masarap pang halo-halo. Mag-ano-ano kita. Kuminsan. Yun ang naisip ko. Bakit naman gawin mo na? Pero sabi ko, di nakakaya. Susunod. Rasma. Pagbalik natin galing Candle Lake. Tsaka mayo kitang. Wait. Kami. Ayaw, magibo na ako. Mm. Gusto mo na yan, bro. Magibo na ako ng chocolate. Ayun. Patawag yes. Bayan yung mawala yan. Nakanta na lang kato. Where are we going? Hmm? Where are we going? Candle Lake. Candle Nandiyan sila Lake! kuya sa likod. Oh. Gamit ang bagong truck. May bago na silang truck. Got gummy. Yeah, everybody has gummies. Mag-ano muna kami, magagas muna kami dito sa may Center Mall sa Co-op. Tawag dito, so this is the first time na makakapunta kami. Tapos, sa pagkakaalam ko, ang usapan lang namin, punta ka ng maaga, pero we usually leave 10 a.m. kasi yan ang pinaka-ideal. Pero this time, 10 a.m., tulog pa kami ni na Marco. Habang sina Kuya Naka-ready. naka-ready na. It's a good thing na empake na din naman kami. Oo. Ilalagay na lang talaga sa sasakyan. Umuwi kasi ako 2:30 a.m. Time check, it's 11:17. Nag Tim Hortons na kami. Take out and then we're going sa Costco magagas. Yes po. Gummies are fun, right? Yes po. Okay, see you then. Langaw obi. Horsefly. Horsefly may nakalaog. Gadi uto kada kula. Nandito na kami sa Candle Lake kasi hindi kami makalabas. Ang daming horsefly. Ito palang mga horsefly na to, sabi nung dun sa entrance yung kinunan namin ng ticket. Gustong gusto daw nila ang amoy ng gas. So dati Ano? garo ni bangaw. Ha? Bangaw. Parang lalaki eh. So pag nagduta siya sa imo, may inipot na siyang Ewan ko dyan. Basta ang lalaki Pero parang okay mga na siya, langaw Dad, ano. oh. Oo nga. Kasi in-stop natin yung sasakyan natin. Si Kuya gusto napapaluwas na. Si Kuya gusto nung lumabas eh. Annabelle, si Isabel natulog yan eh. Dumano ulit kami dun sa Great Asian Market. Bumili ako ng takip ng kawali. Si Kuya nagluwas na. Lumabas si Kuya. Gamit na kanilang Silverado. Ito yung bagong truck nila Kuya oh. Yung joke-joke naging totoo. Hindi na nangangagat. Hindi naman nangagat.
Oh, parang wala na. Parang ano lang, regular na langaw. Woo! Tara na. Di man. Sabi nung babae dun, sabi gusto daw yung ano, nakaitim na ano, damit. Ang day ko pala na daraso, pang hila. Wagon. Tama na, Jik. Isabel, paano ang langaw? Bel, Isabel. Bago pa siya. Act like a langaw. They won't even hurt Digging for us. dino. May activity girl. Hmm. Like langaw. Ano yan? Family game. Minukaw. Bird walk. Minuwukaw Beach. Oh, may basketball court. Ayos. Ulan mamaya? Thunderstorm daan. Thunderstorm? Pero dali ito magang barangay lang sa... Oo nga, parang nasa barangay lang oh. Dali kita ng duwang ate. Oh, yan oh. Ngayon lang kami nakapunta dito eh. Tiden. Girl, kadahan. Parang beach niya. Opo. Lake. Kala mo dagat. Lake. Ito may siruan. Hmm. Okay man guys, there's someone behind. Marco, Ayos. Hindi mo yan tuwa pa yung diretso. Iyo. Nagluluway-luway. Hindi ng beach. Mama, I Go. got sunburn. Go na, Isabel. Finally found Ang ganda ng buhangin, no? Parang Boracay. Parang Boracay. Yung nga ni, malinaw. Laro ka na sa dagat man sa Pilipinas. Kung araw duman sa ano, Sa Waskaso, no? mas maganda. Sa Waskaso, man lumot-lumot eh, no? Pero dapat kagawa ka to retent pagahanin. Ayo, Ay, nikapo niyang lipo. Malipot. malamig. Ang ganda ng ano dito. Sanay ka na. O nga, no? Ay, hindi, okay lang. Okay lang, malipot. Parang pang Pilipinas. Your shoes. Baby, remove your Isabel, shoes, you baby. can step on it. Sige na. Jer, Ay, check. shit, man. Wait, Sabi, wait. masabi ng mga Jericho. naka-invade na naman. Wait. Remove your shoes. Daming ano, daming pwesto doon, no? Sa dulo. Beach! Oh my God! Hindi ako pwede mag-swimming taas. So nice Baka sa maging red beach. sea. Lahat dito puti, so kailangan namin English. Oh my God! Pero may day masyadong Oh, malamok. hindi, tapos hindi crowded, no? Oh, tingnan mo papunta doon. Maya ka Ay, si Isabel, nag-ano na. Sige na, Bel. Isabel, ang bado mo. May swimsuit ka duman. May swimsuit yan eh. Oh, Kuya, jig-jig. ready na si Jig-jig. Isabel. Oh. Kuya, di mo pagpagamit ng shoes. Masakit maglakaw pag may shoes. Ah, shorts. Mas maganda dito kaysa sa Waskaso, no? Hindi crowded. Kasi long ang ano kaya niya. Long ang tawag dyan. Seashore. Oh no. Yeah, ang shore. No. So, mababaw siya hanggang dulo. Oh, I will bring the bear. maganda. Maganda. Maganda dito. Kasi magdadala ka lang ng parang tent. Oh, magdala ka ng tent kasi wala nga talaga. Oh. Yes. Ano da? Ay, doon may shade doon, no? Pwede ito doon. Doon sa may puno. Kahit payong lang, okay na. Malamig. Pero maganda digdihan mag-arog-arog ganito itong burubot mo. Ayun. Arog man daw kita kaya. May truck ka na eh. Naman kita. May truck ka na eh. Oh, pwede na yan. Ito inflatable lang. Ha? Iyo. Marco, Sa- ano kita Joanna? Sa Costco. Mabakal kami ito yung bagang may tent sa taas, pero kita duman tas itong owning. Ang sa ito bagang sa atubangan ka auto ipapaikot mo lang ang ano. Para garo ang Ayun. lang dako na. Duman, yeah, nakaano sa Parato auto. lang pati. Pag Oh. 400 paling usahin. Hindi naman siya malipot. Saka sa'yo, sa Canadian Tire? Dahil sa maski sa aman yun. Mas sarap cruise na. 270 yan, papaikot lang. May balak na naman bilhin si Kuya, ilalagay niya doon sa truck. Tamang-tama talaga yan. Yan oh, parang ganyan yung parang payong nakakabit sa truck. Oh. Hey! Ayos yan, tamang-tama yan. Oh, Marco. Oh, yan, oh. Marco. Oh. Ay. Oh, yan. Ayos. Kulain coverage. Kulaw na no. Laki. Pwede yan. Pwede siya taas. Ayos. Bagay na sasakyan yun, malaki.
Daddy, excited na mag-swimming si Isabel mo sa Dami ano, langaw. Yan nga. Makuha na Tawag kung dito? may gamit ko, good. Horsefly. Anong tumibay siya? Papalitin na to si Isabel pag swimsuit na to. Di man naman si mama may buntog. Mama, babasa na pantalon niya. Go! Dulag si Jikjik ay. Go Isabel! Ano yung Jikjik? Sige, go kay Dada, dali! Go kay Dada! Go na kay Dada! Oh, you're gonna make castle now? Oh, no. Are you gonna make a castle? Hey, no throwing sands, please. Buti na lang ano. Kumupa yung sikat ng araw. Baka gusto niya mag-join ko ba? Ani may kabady man ikang dakulo aburos. Ano gusto niya mag-join? That's the crocodile. There you go. This is the crocodile. Auda ah. Merong event kasi dyan, oh, pambata. Sa may Kuya. pulang bubong na to. Ha? Di ba sa may pulang bubong na to? Baka. Eh, Madumang kita. Kuya, May alo na, oh, Bel! Bel, may alo na, oh. Look! maing gini-ini. Look! May alo na! Look! Ubay, alo na. Oh, yun nga ni. May alo na. Ay, luwas ng reglako. Hala, dagang! Isabel, go na! Go na kay Jik-Jik. That's how relax the sand. Ah, you gonna... Doon ka mag-relax. Doon ka. No, you relax. Not there. I'll make you a mermaid. You. Mermaid tail. Lalaki ng ano, langaw. Oh. Sa water ka lang, ito nila magkakang bis. Lagdo na, lagdo. Got it. Oh, there's a lake in front. Ayaw yan sa ice cream man. Madyan kita. Ice cream. Ice cream. Not here yet. The ice cream bus. Ay, dapat daddy pipunasan ko ang lens ko. Yata na. Wait lang. Social. Siguro dyan daddy sa mga nagsasara kay daddy gusto mag-party-party daddy. Oh, tumadya ka sa tao ka lake baga. Shala. Asan ba yun? yan, mga yan. Number ano Yeah, 14. Number Medyo 14. magkalayo tayo. So this is glamping na talaga dad kasi cabin tapos Cabin. may TV. May TV. May TV, may fridge. Kaya As in the whole Kaya shebang. meron kaming dalang mga luto. Di si na kuya 3. Nandito Nasaan sila? ayan siya sa 3. Dito si na kuya. Number 3. 1 2 3 dito sila. Dito si na kuya. Doon tayo sa likod. Doon tayo sa wait. Sige diretso. Then ay okay, ika-cancel ko tong phone kasi basta number 14 tayo. Oh, ito yung aming cabin. Green Street number 14. Sila kuya nandun sa tapat. Babalik tayo dito. Ano? Bukas na yan, bukas dito, na yan. kailangan dito tayo ng budget. Oo. Oh, yung pag-diabetes. Ay! Oh. Oh my gosh, Daddy! Pag-diabetes of Pagpag yung ano. Uy, I like. Kasi ano? Oh my God. Panay mo ha. Sige na bibi. Yung pagpag sir, oh, it's okay. So, it's giving. Puro buhangin kasi ang pa. Sige na bibi, here. Go inside. Ito. Yan. Oh, you're by diabetes. Ay, baka ang ano. Tawag dito. Pumasok. Yan. May TV.
Mag-enjoy tayo magluto mamaya. Hindi to camping, this is glamping. Tapos loud look ko. Ilang rooms? 2. Sa... Ha? Oh, pero may sinasabi si Isabel dati. Ha? What did you say? Ha? You love it? Bye-bye, Bitis. Ay, Ayos. Magkano isang gabi dito? mahal. 400? Basta 2 nights ang binayaran ko is 718. 718, dalawang gabi. Pero, Tingnan nyo naman, relax na relax naman kayo dito. giving. Saka, maganda naman yung ano eh, yung lake. Pwede naman pumunta sa lake, no? Kasi daddy, in fairness, sa mga ano kasi to, like it's a resort. Oo. Yung aatendan natin kasal, nasa likod lang natin, mas Kayo. malaki sa kanila. Mhm. So siguro inside that, mas marami room. Baka. Tapos pwede ka pa din nga, daddy, mag-rent ng townhouse. Mas malaki. Yung sana ang gusto ko. Kasi may second floor. Tayo lahat, no? Kaya lang, ang price that is almost the same. May kasama kami mamaya, si Andrea. Ano, pag Tapos si Sean. Ito na kasama namin dito mamaya. Pero may na kayo pagpag-release. Ay, irap ko man ito Sige na, I will get the pa muna. Sige na. You stay here. O, yun na natin ang TV. So yan, magluluto na ako ng aming dinner. May mga kasama kami pero nahihiya. si Andrea tapos si Sean. Yan. Nanonood sila ng ano, AGT. Tama ba yan? America's Got Talent yan? Oh. Nanonood sila eh. Nagluluto kami ng dinner. Kasi sila kuya nandun sa kabilang cabin. Luto kami ng adobo. Ha? Ang utak nito nasa labas. Alam mo, Si Isabel nag-tutor, pero yung utak niya nasa nandito, nasa kwarto. Kahit yung mga alam niya ng word. yung ano niya ba? Adobuhin daw to. Tawag dito? Sa Chinese. Pork shoulder? Pork shoulder yan. Maganda kasi yun sa Costco lang. Adobo. Ha? Malambot kasi. Tuloy muna natin to. Oh, double rainbow nga. Hindi Kitang-kita. lang masyadong halata Oo. yung isa. Pero, Ang ganda. kitang-kita yung, yung unang glass. Do you see that? Ako charge tara na. Oil for weekend meeting need for Saturday. Ano po? Si Luigi. Ganda. Ay, dapat kasama yung rainbow. Itong ginagawa naming adobo ni Sean, kanina pa nakasalang, hindi umiinit. Sira tong lutuan. Visit. Oh. Sira to. Ito yung sa isa. Oo. Ayan, ito yung adobo namin ni Sean. Oh. Oh. Sana, naluto na yan. Gutom na sila eh. Ang ganda ng rainbow talaga siya. Hindi gumagana to. Tapos, ito. Baka typo need for Saturday night. Charge tara na. The next day. Ang ganda daw ng Joanna kagabi. Oh. Yan. Nag-ano na kami, nagluluto na. Nang almusal, nakapagluto na ako niyan. No? So, request ni Tita Andrea. Tapos, magigisa ako ng tawag dito. Magigisa ako ng itlog. Tulog pa si Isabel, tulog pa si Kuya Sean. Lutuin muna natin. Meron akong 4 na hadog dito. Dito mag-almusal sila Helen eh. Ayan. Tapos si Kuya. Luto muna. Pan lang. Ay, okay man. I mean, gusto ko lang ito titingin. Ito pa ito. Ijik-jik. Ginigising si Isabel. Tulog pa si Isabel eh. Marco, makoy ba na? Almusal namin. We will sit Jericho, beside us. You can sit here with Dad. No, Dad, kami Ate na will video. sit there, Dika. But you want to eat on your own. Oh. Ah, sige, doon sila kain. Okay, pray na Isabel. Oh, pray na, pray na. Oh, sit here with Dad. Pray na Louder yan. your voice, anak. One more time. Louder your voice. Amen. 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 Oh, Jericho, come here, please. Kain na. Jik-jik is not allowed in ha, allergy. Allergy si Jik-Jik sa egg. Ito kasi inabol ko lang to akin to eh. Para sa lamig lahat yan. Pero gusto ko to eh. Skinless lang ganun sa maibigyan ko niyan. Ate Camel, excited na?
Ha? Let's go, let's go. Chik. Ayan, kasama na namin sa Ate Camel tapos si Sean. Bumalik kami dito si Joanna and Helen. Nandun sa kasal. Ayan. Kaya kasama namin yung mga itay ang nandito. Tapos si Tita Andrea nandun din kasama nila. Umattend sila ng kasal. Yan. Buti may upuan na kahapon doon kami sa dulo eh. Nandun lang kami. Ayos. Ayos. Buti hindi na mainit oh. Ganoon ng panahon. Kahapon ang init. Ha? Oh, pour it there anak. Sa upuan. Kuya sila siya. Oo. Para tayo nasa Boracay. Boracay. Ha? Go Jik! Sarap na. Malamig yung tubig pag malamig pag umahon ka tapos pupunta ka doon. Malamig si Isabel nanginginig. Woo! You did it! Yay! Okay. Oh, let's go. You will swim to Tito Marco. Come here, dali. Come here. To Tito Marco. Ready, set, go. Swim. Swim to Tito Marco. Swim. Swim to Tito Marco. Right here. Is Jik here. Come here. Jik here. Swim. Oh, you know. Swim. Jik here. Jik, come here. Swim here. Jik. Oh. Swim here. Here, kay Papa. Going kay Papa. Come here to me. Gusto na pumunta doon eh. Sabi niya, makapunta lang kaya ko doon pura babayaan. Pag nakatungtong lang yan, ayan nakaano na. Naabot na yung buhangin. Bulag na yan. Oh, wala na. O yun na. Ayos na. Lamig. Hindi kami nagbabasa ng katawan. Gawa ng Uy ko, lamok. Ang laki ng lamok. Lamok pa na nga. Laki ng lamok. Oh. Nangagat ata, horsefly ata. Oh, laki. Makoy lamok. Lamok, kalimaw na lamok. Jericho. Kahit na dito na kami. Dun. Tawat naman natin sa sana. Ay, ang sarap ng tubig. Kaya naman ni Marco, dahil na magagana. Hindi nagagana? Sira na? O yun pa, ano yan? Bubuyog? Nasa likod mo, ayan o. Ayan na. Bang! Ayan o, yan! Ayan na, bye-bye. Kadali na. Ayop. Visit na mga palipad-lipad. The more na nagtatambay ka dito, the more na ayaw mo na mabibilang lipot. Ayo. Magsiswimming ulit ng mga bata mamaya. Siguro naglalaro lang yun sa buhangin. Si Ate Camel kumakain-kain na ng chips doon. Whoa! Where's the shark? Si Ate Camel kumakain-kain na ng chips eh. Oh. Jump, Isabel! Jump! Jump! Yeah, jump na! Oh. Dito maganda yung tubig, talaga malinaw. Malinis. Sarap na tubig, no? Sarap. Oh, lulubog na nga ako eh. Lubog ako. Yan. Balik ulit kami dun sa cabin namin. Gawa ng, ang dami ng horsefly tapos umulan bigla, no? Baka magkasakit ang mga bata. Pero naligo naman, okay naman yan. I saw a dragonfly flying in the car. Nasaan na?
Oh, really? Antina. Yung ano mga horse fly, di ba kasi mahaba yun. Si Kuya nandun. Si Kuya Sean, nandun pa si Kuya Sean. Tapos si Camille, yung binibihison. Bis mo na kami sa bahay, may ligo, tapos magba-barbecue kami mamaya kila Kuya. Look, iba yung clouds, no? Nabel, look at the clouds below. Is it pretty? Mag-ice cream daw kami dyan sa may truck eh. Yung sa bus, parang bus. Sila Joanna wala pa. Nandyan pa sa ano, reception ng kasal. Mag-ice cream ang mga buliday. Titingin kami dyan ni Sean nung ano, nung jet ski. Parang maganda yung jet ski dyan na Sean. Yung, parang maliit lang ano. Tamang-tama lang yun. Tara na. Mag-ice cream muna kayo, huy. Bel. Isabel, here. Yan, no? Aluma Craft. Ay, mga for sale pala to, no? Ano, ayos ano? Oh? Saan mo pa park yan? Uy, ang ganda pala dito sa tapat, no? Oh. Oh, ganda pala yung view dito. Ano, boto? Ice cream. Oh, sige na. Order na kami, nakapag-order na ng ice cream. Maganda dito sa Candle Lake. Ano siyan? birthday party. Oh, see? Di ba? Ang laki? That's huge. Right? Strawberry. Ha? Ang daming lamok. Daming lamok. Kaya nga nagganito ako every time na ano sa ano para ako nakaganto. Kasi dahil nga sa lamok. Which ice cream is gonna be the best? Come here, go. Nandyan sila Joanna ngayon. Nandyan yung reception eh. Tahimik, no? Oh, go there. Go Isabel, get some also. Salamat, thank you. Daungan. Oh, ayun sila sa tao sa sobrahan. Ayun oh, nandyan sila. Let's go, Bel. Hayaan mo sila mag-party. Oras nila yan. Basta ka tayo kumakain ng tunaw na ice cream. Hold it po. I wanna play Ito yung tira mo eh. Inuubos ko. Sayang. play on the hills. Tito Shan, hinosa to go. Bawal ata tayo dyan, Bel. Pwede ba? Wala man. Isabel! Ano Ate Camel, kaya pa? Para ka naglaba. Yung kamay mo para naglaba. Naglaba ng ice cream. Yeah. Oh, look at that. Kain-kain ni Tito Shan. Bugol sana tayo. Turuan mo kami Shan. Isabel, stay here. May titira ata. Uy, Isabel, may titira. Come here. Habang yung mga inay nasa party dyan sa likod namin. Lakad-lakad tayo. Dito yung kasal, oh. Daming bulaklak. It's from the wedding earlier. It's from the Oh, wedding. friend ni Mama and Tata Helen and Tita Andrea. From the wedding. Hmm. Can I pick some?
Yeah, go ahead. You can. It's from the wedding yan. Pili siguro tayo dyan sa anong baba. Yeah, I think so. Dito sa baba, baka meron dyan. Dito Camel. Pwede magmuni-muni dito. Batuhan. Ito yung anong Candle Lake. Ayun, lamok. Nakapa pa kami ng lamok eh. Camille, magugas ka ng kamay oh. Puro ice cream yung kamay mo. Ay, nagpa-party na sila oh. Ayun oh. Nagsasayawan na sa loob eh. Isabel, come here. Saan tayo kay kuya? Mag-barbecue na tayo. Parang buhawi na ewan eh oh. Ulan na yan. No, no light. Oh, come in. I'm too scared to. You want to sleep with me on the couch? Yeah. And then the thing comes out of the TV? Wait, can I show you? Oo. Oh, hulog ka. Yeah. Hulog. Can I show you something scary? I'm already 5% na lang. The battery is low. At a very young age. Because that's how I did it. To myself. But thank you, Ate. Yan na, uwian na. Uwian na. Uwian na. Dali ng panahon. Uwian na sa linggo. Sabi niya. Ang check out namin dito alas 11. Ay, mas na 2:10. Ay, ano? 2:10. Oo, nasara ko na. May bubuyog na nakapasok. Laki. Tulog pa si Isabel. Tulog pa ang bata. Uuwi na Bel. Huwag matulog. Walang damit. Kasi mainit kagabi, walang kuryente. Panay pa ano? Tawag dito? Lightning activity. Pero nung mga bandang ano na 12:30 ata mga ganun, mga 12. Maganda na yung ano, sky. Yan. Maraming stars. Kaya tumambay kami ni Sean sa labas. Tapos may mga nagsisigawan pa dyan sa likod. Yung bagong kasal, ano na, mga bandang 1:30, may sumigaw na matanda doon. Nagtatry matulog, hindi makatulog kasi mga nagiinuman sa likod. Ano, kasi wala nga kuryente, so dito tinuloy yung party ata. Pero okay naman. After nun wala nang mga imik. Ito pa. Yeah. Uwian na siya. Uy, Balik ulit tayo. Nakakalimutan. Ang daming pagkain Ay, namin to. narinig yung brush mo nandun. Ano Bel? Ready na ulit? Relax sa akin ay. Yan, pabalik na kami ng Saskatoon. Hinahanap lang ni Joanna sila Helen kasi nag-ice cream ata dito. Hindi ko alam kung saan sila nakapark. Nandyan lang yan. So yun, okay naman yung pag-stay namin dito sa Candle Lake Golf Resort. Papa, can I? Ha? Ha? Hello? Wala nga sila, baby. Hindi mahanap ni mama.
Nakapag-swimming pa kami kahapon habang sila Joanna ay nasa kasalan. Kahapon. Wala sila? Let's just wait for the Hintayin reply. natin sila dito. Or lumabas ka dad, hanapin Hinahanap namin sila kuya. Ayun na sila? Ayun na. Dito na kami sa Prince Albert yan. Dumaan muna kami dito sa Burger King. Gutom ata si kuya. Ako kasi kumain ng kanin bago umalis eh. Tapos si Sean, yung tira naming adobo kinain namin. Tapos yung Argentina. Nobel, I wanna eat too. you wanna eat too? Si mama bumibili ata ng pagkain. Sa kataas nito, uwi na kami na Saskatoon. Tapos na yung Candy Lake. Mauna na ka. Ha? Mauna na ka. Tada ako putangan sa cellphone sa map. Mauna na ka. Ah, sige. Hi! Marco, sundan to sa naka. Sige. Ano? Pag exit mo dyan, dire-diretso na yung Saskatoon. Amo nga ni. Uda ka lang putangan sa Ayun na. Wala palang mapa si Helen. Ako na mauna. Si Helen na nagda-drive. Nagutom yung mag-ama. Annabelle, you wanna eat too? Bumibili ata si mama. Si Joanna bumibili ata eh. Isabel. Kulit. Can you see? Nakakuha si Isabel ng nahulog na bird. Hindi ko alam kung ano yan. Dove o ano. Ano ba yan, Bel? Wait, let's take a picture of. You tell your family in the Philippines. Lolo, Lola, I found a hulog bird. A hulog bird, and you're gonna save it, right? Opo, Okay, let's go. opo, let's save his life. Opo. Yan papunta kami sa wildlife rehabilitation. Mama, Gawa ng si Isabel nakakuha Living ng Sky. Living Sky. Ano yan? Living Sky Wildlife Rehabilitation. Mama, Kasi I just saw nakakita kami ng babying bird sa dyan sa may ground namin. You taas your luck sa chest. Kaya si Joanna, hindi naman namin alam ang gagawin namin. Tumawag kami dyan sa Alam mo ba ang gagawin mo? Alagaan mo sana? yung gawin ko sanang manok eh. Mong sabong. Kala ko manok. Ma flying, looking for him. No, it's not. Yeah. Well, So, kasi last time, Daddy, Mhm. kung hindi ko alam to, hindi naman sana ako tatawag. Kaya lang itong si Dayan, my kaibigan friend, nakatira siya sa apartment, third floor, I wanna say. May nakita siyang paniki. So, may nakita siya paniki nakaipit dun sa mga net niya. So, kung tayo yun, ang gagawin ko lang nun, gaganon-ganon ko lang. But no, since nasa Oh, Canada tayo, dito sa tumawag Canada. daw siya ng wildlife. Mhm. Ginugol niya lang daw kung sinong tatawagan, then pumunta sa condo nila, hinuli yung paniki, tapos thank you daw for calling kasi parang hindi naman pa-extinct na pero rare yung paniking yun na syempre sa ecosystem, blah blah blah. So nung nakita ko yung ibon, sabi ko, anong gagawin natin? Kung ako yun, sa totoo lang, iiwan ko na lang. Alam mo Kaya sa lang- Pilipinas, di ba, normal lang yan sa atin. Yeah, Pero kaya dito sa lang- Canada, iba dito eh. Kaya lang itong anak ko, gusto niya ng alagaan, so naisip ko, since nasa Canada tayo, minsan di ba, parang okay, wag niyong hawakan kasi baka may Lubat. ganito, ganyan. So tumawag tayo dun sa, ginugol ko lang, wildlife, something. May Buti na lang lumabas malapit number. sa amin. Tapos tinawagan ko, in fairness, ang bilis ng answer, tapos dalhin daw sa kanila kasi masyado pa daw bata. Baby, Tapos oh, pinicturean ko kung saan siya posibleng nahulog. Kasi sa third floor yun for sure. Dun sa Dalhin na daw taas. sa kanila kasi gutom na din naman Gutom daw. na. Halata naman eh. Yung anak ko, gusto niya ng alagaan, pangalanan, hindi pwede. So, para ma-share din namin kung paano ba pag nakatagpo kayo ng ganyan, I think kahit anong animal, Oo, Dad. kahit anong animal. Po. When I was 3 Hmm. years old, when I was watching on YouTube, I just watched wildlife take care. I saw a ate take care of a duck, and she get back it, and when it grows up, she get back to its family. Sa wildlife. So that's what you're Mm, gonna sa do, wild? right? Opo. Okay, let's So, go. puntahan muna natin yun. Para maalagaan na nila yan. Mama, Po. can you name him? That's growers. You can ask them. You ask them, is it a boy or a girl?
Can I please know? You say, can I please know? Yeah. You say, can I please know if it's a boy or a girl? Wag pwede ako pala sila dito. Harong daw yan. Ha? Paano ka maalaga dyan yung mga bird? We are here. So, di mo siya mapagkakamalan dading ano. You'll never know na siya pala ay isang facility. Yes po. 100. Yan. Trainer. Haba ata to. Ito yung wildlife facility nila. Para sa mga birds. Yeah, well, we phoned and then they said just to bring the bird. I Yeah. have a form for one of you guys to fill out if that's okay. Okay. Isabel. You guys can open it up. Oh, come here. Very cold the dog. Oo, talaga. Piniriman si John. Siya ang nanay eh. Kung tumatay yung nanay. Ito paraan ba yun? Isabel, it's a boy. Daddy, grabe ano? Hinawakan niya lang ng ganun. Sabi niya nga, nilalamig It's na niya. cold daw. Tapos daddy, alam mo, Ay, nilagay niya doon sa ano? incubator? Sa toaster. Kaya, incubator na parang light. Oh, my God. Ipo pa nito. Sabi ko. Tapon na natin yan. Yeah, tapos na yan. Ako, ginulo niya lang dahil. Ginawa ka niya. Tapos lagay niya lang sa So, ano. yeah, that's very cool. Incubator Tapos ata nalaman yan. niya, boy, how did he find out? Baka tiningnan. Oh, it's a boy. Very good, Isabel. Good job. Good job. High five, Isabel. You wanna be a vet, right? An artist and a vet? So at least nalaman natin kung paano ba yan. Ano? So may tatawagan lang na numero. Oh, marami naman pala nagsisave ng mga ganyan talaga. Yeah, pero na din, medyo nasa dakuta. Para sa facility nagsisave, but ganun. You would think na, you know, Bakit, ano? Pero Ano ang ba sila? dami nila Private sa ba loob. sila? I O don't know. public? private siguro. Pero ang dami nila sa loob. Pilipino yung vet atang kumuha ng Hindi yun vet dad, I don't think so. I think nurse ng mga ano. nurse na bahay. I'm not sure, but I don't think he's a vet. Pero Pinoy. Ano ba? Lalaki daw si George. Lalaki daw yung ano ni Isabel eh. Yung Pinangalanan niya na eh. What's the name of George. your bird? George. So at least, good job Isabel. You saved a life today, Baba. Good job. Sad siya. Okay. Kala niya kasi babalik. Hindi na. Wala tayong pagpakain doon din.